taron sa puente mga amigos. Ya. Tanaw tag sinulog. Kapang Daskoan mga amigos sa Bigas dan inarito ang sinulog. Mga amigos, di ako rin sa may kuhan mga amigos upinte sa tutong nga. Tanaw tag sinulog pa rin mga amigos. Oo na siya, sinulog pa rin. Na siya yung mapag-up na mga pulis mga amigos. So ulan siya. So nakandam na siya mga amigos. Actually, hinara ko sa may kuhan ganing PD circle na so dollar tas PD circle. Mga amigos kay gutom ko mauna rin ito last day nawahi ko pagkapot ha? Isa madalag unang 50 ako may panihapon ikaw naman ako isa ra orang timoon ha? Ganina to bagong karsada pagka ganina lagi daghan tao niya namastong lima para sa una nga nagdaplin lama to sarang yun ganina rin yung tato salamat akong gipalitag mani si tatay
Dawal. Tang-tang at sinilas ay. Cheese na ano. Ha? Cheese na ano. Botse sa manok. Ito boss be. Wala? O kapila puso ni mo? Otro? Ako mga amigos, so na yung napaglakaw mga amigos, on sinilas mga amigos, salamat mga amigos. Doon na pa sa Swiss Lane. Layo-layo pag kamuha. Awa. Naabot na ta dire sa may uptown Sots sa may Bislane. Nako gamay yung botse dito mga amigos, sa kabotse o wa ka puso. Kaya medyo gigutom ko mga amigos. Paglabay na ko sa unahan mga amigos, doon ay kananan o gimnanan. Nga di sa unahan mga amigos, doon ay mga local tourists nga nagpa-picture sa Sinulog. Actually mga amigos, karaan na rin akong chinilas. Nga ako lang ibalik ko sulod. Baita. Tapos balay mga amigos. Katawa lang ko sa kuhan eh. Mayo ganigi pa doon ako ulit. Una natangtang ang kuhan. Ang sapaw sa chinilas na ako ba o sandal. So mga pida mga amigos. Mga pida para kaysa yung wag ka ba. Kaduha na nila akong kape mga amigos.